naman, bago ang tao, bago ginibo ka ang tao, kay ilang dito mo nila, appreciate mo bago sa buhay ka na, bago kita ginibo ka Diyos, kung dito na, kita na lang mag-ahari, kita mo din nila, mag-ahari kita di pero siya mong ginaya ang dito sa kita. Eh, ano sabi ko tayo na, oh, Adan, Arab mo na ito na ito. Tapos si Adan, tulog na, kaya ginawa ni Ako na, tandaan mo nga. Sorry ka na! Tandaan mo nga, bakit mahalaga na nakulong ka sa araw sa ang mahalaga ang pinagkat mo. Dawa sa buhay, perfect. Sa ulo, gabot mo sa ang Bible, kung dahil kang hindi sa buhay mo, useless yan. Kung sasabi mo lang na to mo ang Bible, dahil kang sa buhay, gari mo naman yung tigpapamalaki namin sa araw ng sa Bible. Kaya yun. Kaparasa ko yun. Itong Aldaw na Anong daan daw nagpahingalo. Kaya nga kita man. Kaya nga nung sinabi kitang Lunes hanggang Domingo, anong daan daw kitang magtatrabaho. Pero pag isa pito magpahingalo kita. Kaya dito mo kayo contribute ko na ang trabaho ko ng trabaho hanggang maganda ko sa laon din na isip sa anong silbi kang pagtagis-tagis na nagpahingalo sa kung doon ng gis nga mo nag-gis na ito. Nagpahingalo. Kita pa na. Kapag kita rubos. Daw ako may rubos na kapagal. Nararaot. Lubos pag ang bagay nila sa mundo nararaot. Kaya pares mo kita tao mo kita nararaot mo kita. At biskwilo. Kaya mo ko. Habang mo yung magtatrabaho sa taon na nagpahingalo ang buhay. Pero dapat pagpahingalo sa ako. Kung anong nalong kita nagpuso sa trabaho ka. Parang ano lang kita nagpuso pagpahingalo mo, ikaw mo sa kuya ko pag ako nang mag-ulit na mga natanggap ng blessing sa iyo. Kapag sinabi mo sinusuli ka, may ka nagsulit ka. Ano sa iyo, bako na, dawa din sa part na mayayain ka. Isipin mo may kamot ka, masami mga ibang tao ko na may kamot, may kamot, may business. Pero mayaman ang sila dahil may business. Kasi nga, gusto ko man nga na ang lawat mo, pero lawat na tayo siya, ano yung gusto ka sa kami nga isang mas mari pa ngayon magsulat ka sa langit, nakulang ang mata, kaya sa langit, magduman ka, mas mari pa ngayon magsulat ka sa langit, kulang ang kamot, hindi biti, basta yawag ka sa langit, hindi kami niya mapapagod ka, isang lawat mo, isang lawat ka, kaya kung tayo mo na, bakit mo na, itong to, garden of Eden. Mga ayos na mga paglingon na itulog sa mga pagkasunod. Ang tayo na pinuntas mo sa iba, sa tinawag nito, ipabawan. Yung ba niya nagluwas nila, dahil sabihin sa inyo na nagbibigay yung mga ayos, kabunin lang makasada, kabunin lang dito makasada. Ibig sabihin dito, sa area dito kayo na guiding of Eden. Kaya kita nila, ay natin na pinanuwan kami, nasa inalit sila sa harap sa dahil nagkakala nila. Yun ay totoo pamundo nila, nag-block sa kasada, ang gusto nagkakala to akin nila, ikain, ginada niya si ulang niya, kainit ang nag-aaras niya, sa iya, tayo na, ginada niya, ito, binilakpak na ganito, nagkanak niya, para ang ganda nung masalagay daw kung kaisip mo lang ito sa Genesis pag nagbabasa ka na baka karang sa ulit sa Biblia nagbasa ka sa ulit sa Biblia magbasa ka sa Diyos sa John ka magbasa
Yung kalagyan sa pinaka-puno. Wednesday yan ang mga kasama. Wala naman ako. Dad, wala na. Makatulog naman nila ako. Bibirat na. Tapos ko ano, haruan. Ang kilo ako. Sinabi mo ba? Bula ay. Hindi ka pala paro. Hindi mo nag-gram. Isang kilo. Kaya hindi ka nakakapula na ko. Gaman. Kaya para pagkan mo ba na? Ang bindi. Kaya pugi. Ang pudaan. Wala mang pugi. Hindi ka gusto wala ko. Magtugan mo. Yan, bukas ka kumain. Limang puti. Boy. Sabi na, minit limang puti. Boy. Hindi mo yung kasaya ka? Pero baka mo kayo sumpal. Sabi ni Paul, 1 kilo. Wala man doon sira. Nabigyan na. Hindi kasi sira. Sabi ni Paul, siya ako na ito. Bibisiyete, ang bata niya. Limang aki, dalawang agong. Asal kayo. Ay, sabong. Ay, sabong. Ano? Buli. Ano yan? Saan nakasahan? Buatan basta ba lang? Narabang na ako sa isyo. Kaya ito. Hindi sinabi mo yan. Ano ko? 112 minutes yun. Pero, matulungan. Okay, pwede duwatin. Sige natin. Okay, pwede duwatin. Bulaw. Para, baka ka. May bulong pala na dyan. Tuga mo pala si Bulaw. Ay, bali, o pang sigaw. Hindi, pero ko na. Hindi ko nakisisan. Maapat na bulang. Hindi ko nakisisan. Dahil na. Sinasun ko pa. Kayo ba ni White? Sabi ni White, oh. Pero sabi niyo, Apat. ano sa nabuhay? Pangayo. Ako pa. Kaya hindi sa Dahil punta ka ba? Noon. Ay, galit mo yung rakong kada. Puto nga itong minurang ko. Tara ka na, disipit ano? Uy, Ang pangaro mga disi, pili man maging disi, disipit dito. Pangayo, kabubuha ka talaga. Well, galit ka tulog sa bayan na pinay ko, pula nung to ka.
Siyempre. Boy, basta ka boy, pang gusto mo mi boy. Grabe mo, naspak mo hayop. Kumagat ka mo sa katulog. Boy, lagi dia boy, boy. Sabi ko nga, kumain na, tinawag ko yung mga... Sabi ko, di mana, ha? Sabi ko, kanina mo, ako, kumpanyera ko kainin. Di mana, boy, ang pagkong mga dinibon, tama, kanina magkaroon ng kanina din eh. Pero, huwag lang, hindi parakal. Iya, mata na. Iya, ang pagkong mga ko. Kasi ang sige mo yung bangos mo, yan, nag-ibang bangos ka. Sabi mo ng pala. Uy, na bangos, dinakal mo. Ano lang, tapos sa sanin, ayaw mo na. Pagkaan mo na, ayaw mo na. Mas lang, mag-bangos. Pagkaan mo sila. Hindi, ma. Pero ka sa gungak, makulong. Dawa abang buhay na siya dumaan, pasawayo siya. Tapos, pangay kung paano mo. Ano kayo buhay? Ano pagkay po na puro dyan? Parang pa dyan nga yung pendek. Saan ba magkan pa dyan? Magtay, may kan mas agong na kulong. Kaya nga paano sa iba. Mayo. Wow! Kaya ako. Ay, boy. Kaya, boy. Magkano dyan mas siya ko ito? Bagay naman si ano? Parang kilo. Aring boy. Parang kilo. Na. Ayan na ano. Ines? Pero ba kayo biyang sarong kilo? Wila? Kapuli. So, 15 ini. So, 15 ka na. So, 15. Ano? Dinigan dahil boy. Ano ba mo nabibila ko? Dinigan. 150 ko sa kilo.
Kano ini? Boy. Ako? Ha? 160? Three-port. Natapos na yan. Ano bangus mo? 160. Kaya, sige na. Magkano ang three-port? Ito din naman 3-4, 112 lang, 110. Ha? 110 lang. Hindi yun, magkano yun? Ay, eh? Oo. Ay, magunong pwede. 140. Ha? 140. 340. Magkano ang three-port? 105. Magkano? 105. 100 na lang. Sige, 100 lang. Three-port mo yun? Dito, magkano yung isang sinibang mo, boy? 112.
report lang. Sige. Oh. Lagay mo na yun. 1 kilo muna. Magkano yan? 140. Oh, 130 na lang yan. Sige na. Itihan mo yan. Ano ko ta? Kaya why naman. Kaya mga wataw. Ang bangus para kami makakasimot din. Yung baga makulog na sungit. Makulog na sungipon. Kulog na sungipon. Yung baga sigong turusok naman kayo yung mga tao niya. Katuro. Makulog na sungipon. Kaya daw ama yun ang nagkaturo. Nagkatigatig ang kwarta sa kuya, tapos mabiyahe kami, tapos tayo mo mga iba. Dahil may 15 saran. Kuminabot ng pag-abot ng ano. Kulugon na sungipon niya. Hindi ko ba kubong kwarta? Hindi sa dyan kung makaibasaga. Diba? Oo, tapos tayo lang mga ito. Anong lugar mo? Kanginig ka din. Antay ka din. Kaya sabi ko pa na sa'yo, pagkabiyahe ta, muli ka tapos. Pag-uli ko na, mag-iba ka, tapos pagkapon na, kabalik. Mapay na. Ano ka? Balik na naman. Kung sabi ko, mabalik ka, po, may nagpapagalasing ko. Hindi ka na mayaw. Ano ka para? Tayo nga, no? Bakit may kituwa niya ako, kasi mo, kasi lahat. Sige, ano sing, bago ba, siya stress. Ano sing, tuloy naman. Sabihan ko, mapugal ka, makakaya ko. Tama yun pa. Bakit ka ganyan, hindi ko ba nakita pa uli? Binabalik. Habang manggalig-galig pa. No? Ano ba? Pero nga. Ikaw, wag kang bangus-libo. Ako kape, no? Sarang ka, kapsayo. Sarang. Para kami kasi mag-gay. 300 grams. Limpyan ko na daw ako na natin. Oh! Ay! Ano ba ito? 140, ewan 6 kilo dumang 40. Bayo nga nakabot dito. Kaya sa mga tao. Driver ka? Sira. Ay, kamakal na tao. Yan boy, anong siraan?
Baliw mo ka, mawala ka baliw na. Pagyan ka, lason sa Ito yan. sa pangalason sa Ito na. Nag-uli siya mo to. Ako, pilitan pa. Iya. Dari mas madilim siya ang kaya. Wala pong pasamba niya. Patrumi pa. Nakaulok lamang. Ano gani din tawo? Kaya mas maliit.